Yo, what's up mga boss? Ito, Rain or Shine versus Magnolia Templados Hotshot. Nanalo ang Magnolia sa score na 129. Pinangunahan ni Best Player of the Game, Paul Lee, ang Magnolia Hotshot sa kanyang mainit na shooting kung saan umiscore siya ng 25 points. Dito nakabawi si Paul Lee sa pangit na laro niya nung Game 3 kung saan 6 points lang ang kanyang nagawa. Sa first quarter, maganda ang nilaro ng Rain or Shine. Ngunit pagdating ng second quarter to the last quarter, ay unti-unti nang lumamang at natambaka na ang Rain or Shine ng Magnolia Hotshot dahil sa magandang nilaro ni Paul Lee at ni Hamisi. Score si Aaron Fuller ng 22 points at 10 rebounds at 15 points naman kay Clarito. Score naman si Bird ng 30 points at si Ahan Misi ay 14 points. Maghaharap sa do or die match sa Game 5 ang Rain or Shine at Magnolia sa Sabado para sa slot sa semi-finals.